Yan guys. So, si Modern Magkiping again, dito po tayo kay Kuya Mario Gutierrez sa kanyang third days therapy. Siya po ay nisto. Ano ba nisto? Kapila ka nisto? At mga nisto? Kaya? Kapila ka nisto? Pangadwa na yun, pangadwa? Ano rin? So ito po pala si Kuya Mario Gutierrez ay third time stroke. Hindi na pala? Apa mo? Survive ko ba? Mani mo? Isang mani mo? Hindi mo. Paano ako na din? May dilido. Lagi nga namin, matawas ka. May pawag ko ka na yun. Nanti habak marami. Ano ito? Huwag orahin ka na akong kain. Ano ito? May sikot siya? Wala. Ayun. Nga makatapilan. Magpaita pa na eh. Paita pa ka bugit. Muli ka o Diyos na buhay namin sinasamaw na bilang Diyos. Salamat po muli sa aking pag-therapy kay Mario. Si bless mo yan, sila dyan. Dami ko kaya naman, kami ko bilang gusto magpunok. Sila nang kagalingan, tama yung balik na kagalingan. Sakit na yan. Third time stop pa na siya pagagaling mo dyan. Kasi siya hindi ka gusto mo dyan. Kaya bless Lord God, kung ano mo dyan. Kaya therapy ko pag-agaling, hindi ka naman sa namin ko kami. Sama mo lang yung Ama, sa pangalan ko ni Jesus. Ano ba? Sige ako. Oh. Ano? Ano lang ako? Yan yan. Hold. Tas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, Hindi pa. 16, 17, 18, 19, Hold. Relax. Yan lang. Sige. Yan. Dua. Dua. Ay, kanan pa. Dua na. Lulok. Yan. Ay, diretso mo yan. Ano na? Yan. Hops. Yan. Ini mo. Ay. Ano ba na? Luka. Iwan. Luka. Oh, sige, sagap na. Sagap na. Sagap. Ulok. Sagap na. Sagap. Yan. Buka lang ba ang batin mo bagya? Buka lang yung bagya. Buka. Yan. Huwag ka lang naman. Sige. Dito ka. Look. Hindi, huwag ka lang. Hindi. Mata ka na yan. Huwag ka. Yan.
Yes, yan. Taps, da. Tapos Yes, metong. Metong mo, metong. Alternate mo. Yan, metong. Yan, metong. Metong. Yes. Yes, metong. Metong. Okay. Ano kaya ba? Ano ba? Ano ba kaya ba? Ay ba? Ha? Wala ganun ba? Minus no? Isa ba din ako? Okay naman. Ha? Ano yung therapy mo? Eh. Yung anak mo? Nasabi na? Okay naman. Oo. Doon nga na ako. Dula na. After mo tayo, pinakapag na eh. Ha? Pinakapag na. Gang. After mo may pinakapag na. Pinakapag na. May makapareha na namin talaga. Umuhay na ka pa. Tulog mo eh. Napali. Kaya kung babantay ang kakagaya kaya kami mahal ko. Kwento. Sinabi mo, wala ka pa kalambak ko kaya nanding nga ba ka? Hindi masalag mo pa magsabi mo. Na. Eh, kuha na yan ang gapuan. Mayari yan. Mga yan ba? Mga napuran. Mga ibigyan ng mga gulo. Yung magic na. Trenten mo. Basta yung Pasko mas yan nila kayo. Yung mga pamila pa lang sa kamasin mo, kung pamagmula. Kaya diyan mo, wala na ba? Istorya na kanta. Wala ni. Labi na ako mga Wala ni ba? Istorya niya kanta. Pagkang labi na niya ako. Sabi na istan istorya. Ada na ka nang Mario, ano? Pagkang labi. Kaya ka naman marata. Mo ko ang bisura. Lagi na. Lagi na. Yan na. Hop. Set ang ulok mo. Kalau itu tertentu. Kita sudah. Kung kain ng kao. Mas palinaw ba? Paring sabi. Bab, ano yung perfect na yung lutok na ito? Perfect utlok. Yan o. Perfect na yan. Yan yung gawa mo. Smart si man yan o. Gagawa mo na yan, Bab. Yan, pino. Pabalik si May pa eh. Pansi kasi ito. Yan, pansi ka, magdor-tandog sa siya eh. Sige, perfect. Yan, nakabulus. Talagang talagang mag-therapy, 3 months, 6 months. Yan yung talagang therapy. 3 months, 6 months. Kailangan ng tao mag-order na eh. Ano naman po yung panunod ba? Kaya, stop ko. May tarang ka yan. At magbuhay, may isa-isa. Hindi na siguro. Usapan mo ko, mabilis. Diba? Buwan-tura ako. Slap. Yan. Stop.
Kaya ano, alam mo yan. So, damo na lang. Bap. Tignan mo. Lalamas ni Bap. Alam mo, may advance eh. Wala problema na eh. O, ganda sila ang bayad. Yan mo rin, di ba? Yan may mission. Ganyan mo namin bilit, pati mga advance mo niya. Yan mo rin talaga niya. Sebab dia ini bagian oh Sebab Sobat. Ini. Ini. Nah. Pas. Gue pagi nih. Ya pagi nih. Sasana apa? Belum. Beli sumber. Siap. Selamat. Mari itu Mari kita makan. Kita makan. Baik, kenal. Ang tamang ay. Magandang slay. Nah, ang dami ba? May sinano ka ng tao. Happy wonderful Night. Yeah. Chorus. Kanta ng chorus. Happy wonderful Tonight. Baik ang chorus, tapos. It's so wonderful tonight. Words na, bali words. I work tonight. Smile. Balik ka. It's so wonderful tonight. Kanta. Huwag tayong bibigyan na balo na eh. Kanta ang marami kontes balo kita. Bibigyan kita. Ito na sana pinapos na ang iyong huwag tayong kawili, balo na eh. Wili kita ba eh? Ikaw na nga. Ito na Ang inisip ko. Lalo na. Mga kasimbahan dito, mga kasimbahan dito, di ba siya pinag-iwan ng madali ba?
Sarap. Sarap ba? Ha? Sarap. Bersawang aku. No one. Nabigyan kita baru nih. Bigyan nito. Oh. Baru. Sige. Sa'yo inakala. Hindi na. Nalimutan Ayun na kita. ang iniingat Sabi yun. ako nagpagida. Kaya masaya ka pa. Matay. Masaya ka pa. Masaya ka pa. Lumak mo sila sa'yo. Masaya ka pa. Sige nga ba? Oh. Ano ba? Sugat ko, no? Nalulong siguro yun. Ayan. Sugat. Delilah. Love me. Yeah. Hindi na nagluhan. Wala. For a moment, for 1 hour, love me always, I should love you. In the sky, everything of your heart. Love me. Diba? Nakakami ko sa ito na. Hindi ko chicken na. Mata, abang kasing. Kabilin mo ng guys? Bahan ba no? Gas. Ano doon? Ba't ba? Nagsipin. Ano ka ba? Malimbat pa niya. Balbat pa ito! Bender na pa. Baka yan. Ba't ba masaya-saya na ka to? Wala ka kang kain. Kain na ka, perfect. Lukulong na ba pre? Ano na yun? Kita mo ipit. Kita mo match mo. Ba't doas? Doas. Oh. Oh, mamatching na sige. Matching. Yan, yan o. Oh, tarang gabon. Oh. Ngayon, hindi lumakad ng ngayon. Kita ka malipat. Na. Diretso mo yung katawa mo. Lumakad ka mo niya. Sige, takba. Yan. Tingnan ka niya lang. Sige. Yan. Mag-matching. Yan. Okay, tingnan mo. Oh, kaya mo. May mabilan. Oh, sige lang mo. Yun. Bap, mga libab na eh. Yan o. Yan o. Sige, ligo. Yan. Sige. Oh, tumba ka. Bigyan ka. Ano eh. Marunong ka ba? Oh, ay siya. Oh. Diba kain eh. Perfect na eh. Ano yung lukas? Ano yung mo? Bayan lang.
Hearthstone. Ano to? Dak. Dak. Masa ba? Asana ka sa ulo. Doon na. Magpaling ka lang, bili may kay. Ganda. Sulat. Wala ka naman dito. Magpaling ka lang. Tutok ka na? Mali, magpaling. Bili may kay. Nasulat po kay sandok. Itak mo naman eh. Isa mo. Ito ka naman. Tutukan ka eh. Wala ba ito? Yung bayan buwan eh. Buwan ba na? Ba, balangin ko na di ba na eh? Na? Balangin ko na din eh. Tuloy ko. Bawas ko na. Hearthstone. Bato. Ano bato? Pero yan. Gusto mo? Iwala na yan. Ano mahuli? Diba? Ano mahuli sa basta? Rồi. A. E. I. O. U. A. E. I. O. U. A, E, I, O, U. Đấy. Đẹp nhé. Siapa tinggi jual apa berapa men? Enggak. Bukan dijual kata apa? Mana? Kata mana? Oh, okay na. Ang ganun. Tulong na. Eh, pakarakal. Bitak mo silyo. Kaya karakal mo yata. Eli. Mga wapor mo nagkalkalero na eh. Pakarakal. Ano? Gusto yan si Caldera. Pakarakal. Yes,
kung tayong tubig na mainit para si Kuya, ay gamitan natin ng Magic Power Stone. First time, ma'am? First time? Mapalin mo ba? Ito yan. Pwede mo dyan ka. Kaya ka pa. Kaya ka pa. Mga tubig mo na yan. Dito, asam to, asam to. Bakit? Bukasan to. Eh. Batalan. Balia. Asbab. Sali. Yan apa, Be? Alam. Dulu. Ya.
Taas mo. Lakam. Taas. Lakam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hold. Relax na. Ayos.